So ayan, magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Ngayon ay biglang nagkaayaan yung aking mga dating katrabaho dito sa Palacol River, no? Kaya pinuntahan namin sila. Nauna na silang pumunta dito kaya hinahanap namin sila. So nakita namin grabe yung crowd dito sa ilog na to. Napakaraming naliligo. Ganon din yung mga sasakyan na nakapark, napakarami. Halos hindi ka makadaan. Ayan po ang sitwasyon dito sa Palacol, napakarami naliligo. Ayan, no? Punong-puno mula doon po sa ano pa yung parking area. Hirap dumaan. Tapos mo, dito pa lang may mga cottage na dito. Ayan, no? Napakarami nagsuswimming dito sa Palacol. Mula doon, dati doon kami pumapesto. Pero hanggang dito meron, no? Grabe. Asan kaya sila dito? Daming tao. Ngayon, daming naliligo. Hindi namin makita. Sila Ma'am Tim, kung nasaan. Kadapi. Dami nag-swimming yan. Dami. Hanggang dun sa may baba meron. Pati, hindi pa tayo nakakarating dun sa may taas. Dami pa ron. Oh, tuwan-tuwa dyan. Oh, dyan na lang kayo. Ligo. Hindi natin makita eh. Yek! Pero sa mga oras na ito ay nakita na namin yung aming mga kasama. So pinaligo ko rin mga bata para mag-enjoy na rin sila. Grabe talaga yung ilog na to. Napakaraming naliligo ngayong summer. Sa mga gustong maligo, ito yung pinakamalapit at madaling puntahan na paliguan dito sa Florida Blanca, Pampanga. So salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat.